News sa IFM News. Para sa ating good news, mga idol, no non-reader left behind ay sinusulong sa Dagupan City. Sa detalye ng good news na yan, narito po ating pakinggan, Idol Maya. Behind ng Barangay Maluwag sa Dagupan City, tiyak na lahat ng mga bata dito ay matututong magbasa upang makasabay sa eskwela. Ang programa ay naisa konsepto taong 2009 at formal itong naumpisahan nitong nakaraang taon lamang na target maturuang magbasa hindi lamang ang mga batang maliliit kundi lahat ng mga nahihirapan sa pagbabasa. Sa pangunguna ni Barangay Librarian Mercedes Cabrera at ilang volunteers, sumasalang sa 45 minutes hanggang 1 hour ang mga bata sa masinsinang reading lesson, lalo na sa mga salitang Ingles na mahirap basahin. Ayon sa kapitan ng barangay na si Cap Filipina Feng de los Santos, ang programang ito ay hindi matatapos hanggat may mga batang nangangailangan ng kaagapay sa pagbabasa dahil ito ay parte ng kanilang Caring for the Children and Youth in Society program. Pagmamahal at dedikasyon sa kanilang sinimulang proyekto ang tanging puhunan ng mga kawani ng barangay para patuloy na maturuan ang mga batang ito na hirap sa pagbabasa. Malaking tulong ito hindi lamang sa mga bata, kundi maging sa mga magulang na rin na kulang ang oras upang matutukang turuan ang mga anak. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.